Hello mga kaibigan, magandang umaga, mayong buntag sa tanan. Dahil birthday ngayon ni Papa, kabibili na natin ng cake. Ito po, red ribbon. So may in-order din tayo ng mga pagkain sa Jollibee. Dahil mamimigay po tayo ng pack lunch ngayon sa taga NCID. Yung mga kasamahan po ni Papa na mga dialysis po mga kaibigan, ipuntahan natin at bigyan ng pagkain. So shout out sa ating sponsor, Barok Antakya, sa aking kapatid na si Bambam Haujan. So dahil birthday ng aming Papa, so isurprise namin si Papa ngayon. So sundan nyo mga kaibigan ng ating vlog mamaya, so makapunta tayo doon. Nandito na po yung mga anak ko dito, ang gibilin lang na po, bantay sa orderan. Dito na, okay na ha, sige, let's go na. Kanira ako rin na. Mas na po niyo mga bata. Kamu mas ang magwas dito sa counter din. Mas sa counter. Pakai lighter. Birthday. Ay, baka parwatan din sa pagari. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Agwisa. Giring mo ka lang. How old are you now? Uy, Agwisa tayo. 26. Mali na ang 16 to, 26. Ano mo din eh? 26. Hindi pa. May buntag sila, no? Uban na ako ang nurse. Salamat kayo at umaraw na surprise ko yan. Salamat sa surprise. Pahilak man ninyo si Atong pipi di Pahilak pa kay Madam Kani. That was the time. At least pagkayon ta. Oh, pagayon ta. Pahilak. Happy no. Ayun, ayun po ta. Sisi malipay ka sa bawa. Laban lang. God is good. Mahal ay dahil ka na mo isasalamatan na ikaw ang Diyos tinagdan sa kinabuhis. Pariwala nila nga sitwasyon apan mapasalamaton kami kanimo tungod kay naglugway kag kinabuhi. Nag-iari mong pulong always give thanks unto the Lord, for it is the will of the Lord. Salamat Lord, mapasalamaton kami. Sumala sa testimony ni Papa na tuwa siya na dialysis, bigyan sa mga latag din. So, salamat Lord na nahimo niya ng testimony. Bigyan na-realize na ikaw di ay mo'y nagulutan sa kinabuhi. Yes, salamat sa ni Papa na ikaw pagdaya ng sustain sa more or less 10 years niya nga pagdaya. Yes, ikaw Diyos nag-supply, ikaw Diyos na nag-butang ng kalinaw, kalipay sa kasing-kasing. Salamat sa kasasing kay Diyos na nag-ilan. Hindi ka lang kung sino ang Diyos na ang kaluoy.
sa Diyos na makauban ini nga dapit. Yes, Lord. Kung ang imong pag-comfort sa mga kasing-kasing, lalo na sila kasing-kasing pag ginawaton, pag mapasalamatong, ya kanimo. Aside kami, nung kinabuhi na mo, limitado na, o kinigtanan, na ilalong sa imong pagpulutan. Ikaw ang Diyos, kinapasaylo sa mga kapakyasan, kapulangon, o sa Ginoon, sa may mga pagsulayan mo na sinatid, dili mo undang sa pag-alagat, pag-ilahin, pagpasalamat kanimo. Kaya ikaw ang Diyos na magagamong sa tanan, nagsaad ka kinabuhi dayon, nag-andang kag langit na walay katapusan sa tanan nga misalig ug nag-alagad kanimo. Kini nga kabuntagon at gilipas mo sa Papa, paday ka Ginoo mag-aabot pa sa kasing-kasing, malibon sa Papa. Salamat sa daghang katilikan, daghang pang surprises na abot sa kinabuhi. Ito pa sa tibukan malay, kanamo kayang mga na, paday ka magubugkos ka namo sa imo na itong gugma, na Lord, samtang dunay ginawa mo, dahil kanimo, ug wala kang kanimo. Amen. Dahil kung kanong kabuntagon, maya o dungog, akong pagkasalamat. Yes. Alam lamang kanimo sa walay katapusan. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Happy birthday to you. Pastor, happy birthday. Ha? 10 years, Oh, 10 years. 10 years. Happy birthday. Okay.